Hello mga ka-chess friends. So, mag-analyze na naman tayo ng game namin ni Coach Lindon. So, nag-friendly match kami ni Coach Lindon with 3 games and 5+3 increment time. So, ang aming time ay 5+3. So, ang account ko dito ay Magician Alas. Yan, yung full capture. So, ginamitan ko siya ng malakas na atake. So, kahit higher level, no, dapat gawin nyo pa rin ang yung best. Hindi lang yung parang na beginners kayo or kung sa mga advanced dyan. So, gawin nyo ang atake. So, ang ginawa ko dito ay e4. e5 si Coach Lindon, knight f3, knight c6, then bishop b5. So, pag knight f6, nag a6 yung linya ni Coach Lindon, then nag bishop a4. And then knight f6, threat yung pawn sa d3, so protect. So, ito ay Roy Lopez na. And may mga variation din ako dito, no? Nakain sa knight. So, pinag-double pawn. Pero, parang they lost yung bishop. Pero, still line pa rin. So, nag-b5 sa Washington, threat yung bishop b3. So, sa ganitong position ay may mga linya na bishop c5. Bishop e7. Then, bishop e7 si Coach Lindon. So, kaso, pinaka-basic sa chess principle. So, kapag naglaro din kayo, no, apply din yung mga basic, and kung may mga line kayo, i-apply din nyo sa mga higher level. So, nag-c3 ako. So, sabi ni Stockfish, ang linya daw a4. So, a4 talaga ang pinaka-main line. So, nag-d5 na si Coach Lindon. So, book line pa rin, and Marshall. So, itong e5 ay d5 ay Marshall. So, ina-accept ko yung Marshall. High text. May mga linya din na d4. So, kapag may bawi naman na knight e5. So, magulong linya yun. So, gusto ko rin magulong yung linya, pero sakto lang. So, it takes d5, d takes e5. So, knight takes. Then, nag-rook e1 ako dito. Threat yung pawn sa e5. Then, pag bishop f6, protect the pawn, and interesting move ako with knight b2. Interesting move ito kasi medyo marami ding mga tira dito, pero mas pinaka main line ay e4 talaga. And pinapakain yung knight sa d3. So, nakita niyo yung Coach Lindon, kala niya may, pero sinasacrifice ko talaga yung knight sa d3 pawn. So, nag-knight e5 ako. Tutreat ko yung bishop, and makukuha ko yung bishop pair. So, na knight takes d3 na siya. So, kung may akala nyo na may kain dito, which is bad move yan. Kasi pag may kain, may bishop takes knight, queen takes queen, rook takes queen, then a takes queen, then may hatol na bishop d5, so nakapin. And kapag mag bishop e7 naman, may mga knight d5. Diba, nakapin. Then may hatol din akong kain dito, then magkakaroon siya ng weakness. So, triple pawn island. So, may island na siya dito. One island. Kapag kinain na, example, bishop e7, knight takes bishop, pawn takes knight. So, island na yan. So, one island, two, then three island. Yan. So, nag-knight takes Coach Lindon. So, baka alam niya yung linya dito. Kasi kung papasokin nyo itong linya, sacrifice pawn, pero at kakauwian talaga ay tabla. So, knight takes bishop na ako.
takes knight, then may bishop h6, so counter, hindi makakuha yung bishop pair. And dito nag passive na si Coach Lindon with rook e8, so mas maganda sana no nakipagsabay na with knight takes rook, then queen takes rook, then mag bishop e7. So iwas sa rook d1, threat yung queen at may pin na bishop d5, threat yung knight and yung rook nakapin and by mga queen e5, e4. So may pressure na sa knight. So balik lang. So yan na, rook e1, rook e8 na si Coach Lindon. So nag rook e3 ako, the idea of rook g3 and attack the king. And knight c5 si Coach Lindon. Sa inakala makukuha itong bishop at na-exchange yung malakas na queen ko. Kasi itong queen ay hindi naman malakas pero mamaya ay maging malakas yan kasi at ang theory naman ng black dito exchange yung queen kasi yung king ay exposed. Kung wala na yung queen, hindi na ito delikado yung king. So yan yung mga theory ng umatake in exchange yung mga attackers. So na bishop d5 ako, pin and covered by the queen. So hindi nito kakain. So nag bishop e7, protect the knight. Then nag knight h4 ako, the idea of queen g4 kasi wala na itong bishop sa c8, nakaprotekta sa g4. Then ang tira ni Coach Lindon ay knight e5. So kapag umalis sa inaka lang, kapag kinain ko ito, kain or queen takes muna, so mauwi sa draw. So may queen g4 na pala ako, check. So kapag mag knight g6, knight takes g6, h takes g6, and queen takes g6, hindi makakain tong queen kasi nakapin sa bishop sa d5, so malakas. And yung idea naman na sa e3 ay pwede na mate, pero pag mate na ito, so fatal na yan. So dadalo naman tayo sa second game. So sa second game namin ay talo ako. So pero medyo mas maganda yung second game. Yan. So black na naman ako dito. So ang tinira ni Coach Lindon ay e4, c5 ako, Sicilian, knight f3, then d6. So approaching na Najdorf or Ida Dragon. d4 mainline, c takes d4, knight takes d4, knight f6, knight c3, then g6. Yan. And g6, so may dragon na. So bishop e3, then bishop e7, f3, then castle, and queen dito. Itong setup ay kakasling sa queen side, then mag-Yugoslav attack. So ang tinira ko dito, knight c6, mainline pa rin, bishop c4, then nag-knight e5 ako, e6 pa muna, preparing to d5, b5, then may mga knight takes knight, then mag b5 mamaya, paalisin ko yung bishop, then nag-prophylaxis na si Coach Lindon with bishop b3, then nag-knight e5 ako. Yan, parang ano na ito, sideline na, pero linya pa rin. So nag-castling queen side na, so itong setup na to ay Yugoslav attack na talaga. And itong h4, a4 na, a5 na ay medyo sideline na ito. Kasi ang pinaka mainline ay b5. Yan. So itong a5 ay sideline na talaga yan. So pag e4 ni Coach Lindon, bishop d7 ako.
tending to b5 mamaya or mag-rook b8. Then nag-h4, b5, knight takes b5, so bishop takes b5, so nag-sacrifice ako. Akala ko ma-effective yun mamaya. So queen c8, knight takes h4, so sinacrifice ko yung b5 sa inakala ko nakukuha ko yung sacrifice ko sa h4, pero nakuha ko may compensate pala ito. Bishop h6, so itong idea ko sa queen c8, mag na knight c4 para mawala na yung access niya sa aking pin sa king. So kain, so nag b3, tuloy ko lang, no? So nag rook c8 ako dito, so sa inakala maka-counter ako sa king side, so bishop takes, so inakala ko dito kapag knight takes may ano na siya, may queen h6, then pagka knight h5 ko may g4, yun pala may queen takes b3 lang, so mamamatihin sa c2. So ang idea ko sa king takes kapag mag g4 may knight h7, so na-defend na yung h7 pawn. So nag g4, so sabi ni Stockfish, yung suggestion ni Stockfish ay mas maganda daw yung rook takes knight. So kapag kinain may hataw na rook d5, so mag-rook g5 or mag-queen g5, yan. So nag g4, knight f6, then nag-threat yung queen, rook d4, then nag queen c5, rook b8, akala kong may mga hataw na rook takes knight lang, yan pala ay medyo slight advantage yung puti, so pinakain. So akala siguro ni Kachindon may queen h6 siya, kaya yung ginawa niya ay queen h6, then king f6, and nag g5, then dito ay na-blunder na ako with king e6, so pagka queen h3 nakapin, so nag king e5 ako, kala ko marami akong pawn, pero na-blunder din ako with knight e6 kasi yung time ko ay medyo alanganin na, nagpanic time na. So pagka queen c3 nag-resign na ako, so yan yung bakit ako natalo. Then dadalo na naman tayo sa third game natin, last and third, and medyo sa third ay fatal na talaga yung pagkatalo ko, marami talaga akong blunder, kita ko lang sa inyo. So black pa pala ako, puti pa pala ako dito. So gusto ko sana yung mainly na King's Indian, so pinasok ako ni Coach Lindon with e5 na sacrifice, so ito ay pinakamagulong linya, maraming sacrifices dito. So itong f6 ay blunder daw, sabi ni Stockfish, kasi may a3 lang, pero kinain ko ito kasi akala kong may mga extra pawn. So queen takes pawn, development lang ako, castle e6, so give away yung bishop, knight c3, may intending to knight e5, develop lang, so bishop e6, so e3 tending to b4, so castling queen side, so nag knight e5 na ako, threat yung bishop at saka queen, and dag b5, so threat ko yung bishop, daya is 7 kasi may mga mati dito at may mga sacrifice na knight e5, kapag kinain ko maalis yung defender. So bishop b6, then nag knight b5, g5, so threat yung bishop, so nag knight e5 na si Coach Lindon, h3, so dito hindi ko nakita, lamang na pala ako dito, 1 pawn down na si Coach Lindon, pag kinain ko na to wala na,
mukhang kaya ko na itong handle, pero mahirap pa rin kung mga higher level pa yung mga kalaban mo. Kasi may mga G5 siya dito, H5, then nakakasling na siya sa queen side, so may intending na siya umatake sa king side, at yung mga bishop niya ay nakatuhog sa king or mga king side. Then nag queen f6, rook b8, yan yung continuation. Then pagka knight e5, so parang slight advantage yung puti, pero sa computer yun. So ang ginawa ko dito ay nag queen takes. Pagka knight takes, nag queen takes ako. So inaagad naman pag queen takes, so ako pa yung na one pawn. Yan, kinain. So intending na mag-exchange yung queen para wala ng mga atake. So dito ay draw na daw, sabi ng malakas na computer assistance. So nag c6, bishop b2, bishop c7, mga pin dito, may intending na mamati sa h2. Then nag f3 lang ako, bishop e6, g4, then queen e8, rook c8, rook f8, threat yung queen, queen g3, g5, tending na mag g4, then nag f5 ako dito. So dito ay slight advantage yung black. So ito yung bad or passive move ko, f4. Yan. And na-passive din ako with f5. So mas maganda daw sana g5. So akala ko kasi may h6. Pag h6 push lang pala, may bishop sa d3 nakaprotect sa g6. So na-blunder na ako dito, nag f5 na ako. So bishop e7, rook e1, queen c7, then nag bishop d5. So labanan ng mga minor pieces. Then nag king b8, queen g2, d5, set x d5, set x d5, bishop e3, then nag d5, bishop d2, then nag bishop f6. to bishop strategy na. Nilagay na yung bishop sa open diagonal kasi wala nang pawn sa center. So challenge ko naman with bishop e5. So may kain na pala si Coach Lindon na rook takes g5, then mag rook g8. Yun pala yung idea. So nag bishop takes, queen takes. So nag queen d7, then nag b5 ako, then may threatening mate sa h2. So nag bishop f5. So dito na ako na blunder. So pag rook takes, may rook takes g5 na pala, threat yung king ko, at ma-one piece na ako sa f5. So dito ay fatal na yon. Fatal na ang position ko. So ipatuloy ko lang sa inaakalang mabubos ko yung oras ni Coach Lindon. Yan. Para makita nyo. Akala ko dito may pass pawn pero wala pala. So dyan sa inakala ko dito ay matitira. Kukunin ko yung mga pawn sa inakalang makukuha ko. And yan, at matitira, exchange ko yung rook ko. And yung matitira ay bishop. So tabla. So hindi pala yung talo pala ko dito. Talo na talaga. Pero hindi ko alam kung bakit ko tinuloy pa. So nag-rook c7, then dito wala na, nag-resign na ako at talo na ako. So napulot nating aral dito ay huwag tayong matakot, and kapag nanalo, patuloy lang natin ang ating achievement. So kahit higher level yung mga kalaban natin,
tirahin pa rin or bubumbahin pa rin natin ng mga mabibigat na tirada. So, yun lang sa ngayon yung video ko. And kung sino pang hindi nakasubscribe sa aking video, please subscribe and hit the notification below para ma-update kayo sa aking next video. So, thank you and God bless.